Dagikan na ko na ito na trabaho. Diyan alis na nabot na. Gikan sa Christmas party. Diyan ang papakadawang prinsesa dyan. It's not ilong. Kanang hapon na day ron ja just still mapay pakuli nagi kasi eskwelahan ja Gikan mi nag si Jade kunoy nakadaog sa kanang best in one. yeah. Teacher. Siya kunoy na best in teacher say tawag na ako Career galore. Kamong sulubon among mga future ganahan namo sa among career. oh ja salamat tayo day sa naghatag na ng tablet na gamit na nila na diyan namin rin kasada kay gahuat mi og bus kay mo tumiog kay sa ano kay mangita mi og pang gift niya kay kuan Christmas party. Yeah. Ay, Christmas party lagi. Ma. Oh, yan po picture. Ko i-post na lang ni later. Kay wa man ko dito sa diyang eskwelahan na Wala sa akong kiliran. na mura na dyan sa maestra. So si Jay nakadaog sa attire sa pag maestra ko nun niya. Na may tayo daghan pero ngano ikaw po yung nakadaog nga daghan mang nindot. Dili sa among kuan naman grade. Section. So maka-happy guys na di ko yung soon to maestra. Son. Soon to maestra di ay. Na naman ko yung soon to police. Hay, soon police oy. Hi. Police ba ni or police patula na guys? Police tanod na kuno sa guys. Kanang kitawagan na kanang pulisan. Jagi ka din na sa dumagiti kay gikuha ni jagi sa mga gamit. Dugaya kag kuan na rin guys mga aging mga sakyanan, mabalaw pa tag inuwat. Guys so. So maganda ba siya guys? Buyag. Hello. Mas party og mabasin sa bakul lang tanon ta kay nabuyagan. Buyag. Yoy. Bi pa tanawon si mong ikaw man kay nakadaog bi? Tanawon sa. Tanaw guys. Bi pareho sa yung naong ba? No. Uy, kayo uy. Suya si Juan no. Dapat kasi mag-girl ka. Hindi ka mag-girl? Ilaton pa. Hala. Dugaya pag mo agi ang Juan oy, bas. Hangulog kaon. Naong danang mo na sag naong ano, kaldero. Kaldero ka dyan. Way laing ginahuna na yung naong kaldero. A few moments later. Ang hindi pangatawa. Langayan ka doy. Yan na sa... Sabit-sabay ko ba yung galing sila? Bata. Kung na sa guys, gikan din na ni Simba si Nicole. Diyan na lamay ni Simba, iya ko nung kumpleto. Diyan na lang ko nung kumpleto ho nagkuan. Simbang gabi. Oh, day! Love di kasi mo ate oh. Simplahan kag kuan. Ismail sa ini! Hala nak! Nak! Ano pala nak? Nag-ano pala si... Nak, nag-ano pala si Ma'am Shirin. Nanimisin ngayon si Ma'am Shirin. Yung mga... Yung kuha ni comment. Oh, wow. Ulit to go. Dili ba ang Ma'am Shirin? Nasa Ma'am Shirin yung kuhan, Enriquez ba? Mara ba ito yung maestra na ka? Mudidi pa magugkahan doon grade 3, grade 4? Hala! Mudidi siya pero di na magda sa eskwelahan. Nagamutras bahay magdidi sa dako kay ang didi gani. La magdidi pa magugkan niya. Di maka makatuog ug di ka mudidi. Yeah, guys, ning palit og 2 ka kilo nga isda. So 2 ka kilo nga yani ka dagga guys mga siyam ka buok. So mo man iyang idadon nagka eskwelahan kay nag-request man sila og kanang iskabitsi nga isda. So iskabitsi na naman priya mong i-share dito sa ilang party kay ganahan sila isda. Papadung na sa eskwelahan mo. Kuha na sila mo atin na sa party. Salamat kay Kado sa advance nga regalo sis Ansan. Salamat. Diya pag amping dito ha kay duha lagi kay gift lagi. Sa ako nabasa man ni usa. Dili ako na magdala day. Hatod kang papa. Kay ako daghang kay buhat hatod kang papa. Bye-bye na, love you.
Babay, kiss mo na. Ihatod ni Papa kay... Ay, nabasa yung mong nga. Paning... Hindi. Ihatod siyang Papa, tapos Dante. So guys, nandito na naman ako sa aking trabaho. So, maaga pa ako guys, pagkatapos ko mag-asikaso nila magluto ng iskabitsi. Saka yun, hinatid na ni Papa Eddie si Cristel sa kalsada. Kasi Christmas party nila ngayon. So, ako naman dito sobrang busy. So, kailangan kong magmamadali kasi ang daming mga sagbot. So, Bisaya, ano ba yung sagbot? Daming mga kalat. So, kailangan kong magdubli trabaho guys kasi marami nga akong absent dito. So, dubli trabaho ako ngayon. Siguro mag-street ako ng umaga dito hanggang tanghali. Tapos tanghali naman dun sa amin, meron din akong gagawin dito. Doon, ang dami pa rin. So, wala talaga akong oras nga paupo-upo. So, ganito talaga yung buhay ko. Talagang, di ako, yung paupo-upo lang, ganun. So, wala akong magawa. Gagawa ako ng kasi mayroon akong ganito photos. So, meron na naman kayong matutunan sa video ko, guys. So, kung wala kayong mga kaang, pwede dito gamitin yung sakop. So, putlo na rin yun. Tuloy natin to. So, maraming pwedeng gawin na kasi maliit itong cook na to. Dapat yung 1.5 na malaki. So, ganito siya guys. Tapos, butasan natin dito sa may takip. So guys, butasan natin to para makapasok yung tubig. So, dapat guys, mayroon tayong yung pambutas talaga. So, mayroong nag-Christmas party. So, ayun na guys, binutasan na natin, ganun lang yung pagkalagay niyan. So, makakuha na naman kayo ng idea. So, lalagay natin dito. Lalagay natin yung tubig. Tapos yung tubig, nasa, yan. Tapos natin lagyan ng tubig, ayun, nakasuklog siya ganyan. Pwede ito pang lagay nyo sa table nyo sa sala, ganun. Tapos mayroon akong, ito yung ginabas na kahoy. So, ginabas siya, Ayan, So, pasensya na kayo guys, kaya may maingay dun, may nag-Christmas party yung mga bata. So, lagay natin dito sa may babaw. So, para-paraan lang guys na makagawa tayo ng Tapos, pakita ko sa inyo kung paano dadami yan. Kasi yung tubig niyan, pupunta yan dito. So, hindi tayo lalamukin guys kasi naka-close siya dito. Diba, minsan may naglalagay ng dito, tapos naka-open yung So, lalamukin tayo niyan, may lamok. Babahayan ng lamok. So, ito, hindi yan babayan ng lamok. So, ganito yung gagawin natin. Putol-putulin natin to. So, putol-putulin natin yan. So, ganito lang yan ang ating gawing. Gusto ko guys, maganda to nakalagay sa loob ng bahay.
So, putulin natin yung mga kanto-kanto lang dito, oh, para mabuhay siya ulit. So, ganyan lang. Ilagay natin dito. Ito ni tayo, ano yun eh? Kung marami kayong ganito sa bahay, pwede rin yung gawin itong ganito. Kailangan iwan mo siya ng ganito, oh, para sasanga siya. Ganyan lang yan siya. Dagdagan natin ng ano. So kung wala kayong mga ginabas na ano, kasi mayroon kasing gawaan dito ng bangka sa likuran namin. So ito pwede din to fertilizer, pwede din tong ano. So ginabas ng mga kahoy, guys. So kung nasa probinsya kayo, mayroon naman kayong tipasi kung sa palay, pwede rin yun. So lagyan niyo ng konting lupa. So ayan na, mayroon na tayong flower bees. Hindi na ganun lang kadali. Ganun lang kadali ba gawa ng paraan. So pakitain ko kayo nito, guys, pag musanga naman ni siya. So dadami to. Ayan, di ba? So ang gawin natin, guys, is didiligan natin. Yung dilig natin is napupunta doon sa ilalim. Diba? Nice. Oh, diba? Nice. Pwede na kayong gumawa ng flower bees na gawa sa bottle ng Coke. O, ganun lang. So, minsan kasi yan nauubos yung tubig niyan dahil sinisip-sip niya. Sinisip-sip nung eto. So, didiligan mo lang yan siya pag na, ano na, pwede rin yan na palitan mo. Pag medyo madumi na yung ano niya, magkakulay na ng ano. So, ganun lang ipapakita ko to sa inyo, guys, pag dumami na yung ano niya. Dumami na yung dahon niya. So, ganun lang yan, para-paraan lang. Makagawa tayo ng flower bees. Pwede ito sa gilid ng ano nyo, sala, ganun. Pag medyo may malaki kayong ganyan. So, di ba? Nice. So, di ba? Pwede na tayong ano, gumawa ng galing sa mga basura para wala tayong basura. So, di natin maitapon yung mga bottle ng Coke. Pwede mo rin yan damihan, ihilira mo lang dito sa labas ng bahay nyo. Kasi ganda na yan tingnan. Nagahang prinsesa, dagikan na ko na ito na bahon. Yan, alas na nabot na. Gikan sa Christmas party. Diyan ang papakadawang prinsesa dyan. It's not long. Ang gagaag, bawal sa dagat na. Walang manto, magagat.
murag na ay bagdo na siguro. Kaya salamat ka din yung tanan, guys. See you in my next vlog. I love you. I love you sa akong Visa. Bye. Love you all. Amping amputa.